Liwanag, nakalagawal salamat. Huwingin na yan po. At migising na kayo. Nakapagkara po salamat. Kayo po yan. Ano ko kaya po ng president na mahal po. Ulit-ulit na liwanag. Baita, mama meron lang yan. Gulot tamo pin. Kaya nila man magsayo. Gulot. Gulot. Huwag ko lang kay Kablut. Hindi nga pala. O, sana, yan na to. Ready po kaya sa Ma, tara. family. Yan ang dalaw. Salamat kayo ngayon. Wag Ginaldo. Ready po talaga. Salamat po kayo itong pingin yung Wag Ginaldo nga po. Happy Christmas po kayo. Family Salaw. Family Liwanag. Family Sibwa. Nakapunta ka po salamat. Ready po kumain po. Kaya nakapunta ka salamat natin sa inyo po. Nakapunta po salamat kaya kayo. Ama, salamat. Family Sibwa. Family Liwanag. Family Salaw. Family Sibwa. Diyan yung sa gitna, nasa gitna. Yung mga sumasayaw. Hoy, sama tayo, tara! Nasali ka ng mga yan. Wow! Dali. Ano rin yan yung mga sili. Dali nilito. At yung ano yung natin eh. Ayan na maganda. Yan, maganda. Oh, yung pangalawa. No? Pakikilig muna, no? Ay, pangalawa lalaki. Ay, pakikilig ko. Ay, oh! Wow! Happy tricking! Ay, ganda. Ay, yung asok ko. Asok ko. Tatlong libo na yan. Tatlong libo na. Bawat isang ano, 1,000. Bawat isang ano. Pwede na pala no, 1,000 isang ano no, Oje. 1,000. May 30 o 50.